guys, mo ni yung pinaka-paborito nga pwesto diri sa room, sa balcony. Very nice to chill. Higda ka. Tug. The view. Ang view na diri sa Maybe it's 3 a.m. Had you on my mind, and it's not the first time we've gone through this. Ate, pait man ay itong kuha kapiha eh. Excuse me, pakiingon kay Papa nimo na ana ang inyong sakyanan. Thank you. Sus, maabot ito itong 500 akong push up kung wala lang dyan ko distract itong kaya na to. Pero kay gana, hindi na ko gustong padayon, 500. So, start namin sa motor sa Siquijor. Wala mi kabalo asa mi, dado na ni bahala ng driver. So, nag-rent kami ang multicab. This is the first destination, Balite Bistro. So, pagbato ko dire try ninyo ilang fish spa. Lo. Ano mga Okay, say gusto magpasalubong niya ko ano mga uyab dia. Naigwan nila potion. Panagang oil. Love potion. That's it. At tumudre, try niyo ilahang ito, fish spa. And nadre mga souvenirs. May mga pang barang, may pang gayuma, kung mga di yung kauyab. Kung di madala gayuma, apil na nagkapareho. Kung di yung madala, no? Kung bawal mga bahog tiil dito sa fish spa, kaya mga matay ang mga kuhan isda. Panawas mo daan. So this is the next destination, Happy Tanan. Happy Tanan. Happy Tanan. So ang ano dria is mag-picture ka nga mura daw kag witch nagsakay sa broom. Asa? Lupad taro nga. Yan titra na niya. 1, 2, 3.
Video. Okay, video 1. Sige, sige, sige. 1, 2, 3. Lights. Oh, isa pa, isa pa. 1, 2, 3. So, the next destination is Falls. Ay, steps na po panaog. Asan eh. So, mo try miya na later ng ambak-ambak. Third Chinese tree. Nasasakop na talaga tayo. Oh. Alright, so nataron sa Salag doong beach resort. So beach resort. White sand. Yes. The white rock sand. White rock sand. It's not plain sand. That's it. Nothing special. Dagat ra jud siya. Liguan, mura. So next na mga tuwan is snorkeling. So fish sanctuary. Fish sanctuary. Muna day sikat na Briganag Pan. Lilibet's Pan Bisaya. Sa atong tilawan say kalahi aning pan nila sa pan sa Davao. Sa atong tilawan, ilang pan. Ano nga, pag-iko ko nino. Unggo niyo. Kami, yun siya. Hindi siya stress-trial lang, kami yun. So, sad to say, wag na dayon sa ano sa to? Sanctuary. Sanctuary kay low tide kayo. Ayaw kang dagat. Muli na kami. Davao. We're back at the resort and magpahaway sa mi siguro. Day siguro magpahaway jud. Later mag swimming mi sa pool nila. 2 hours later. Hello, good morning. So bago may mata and maligo siguro mi og pool karon. But before that, let's talk about the tour ganina sa Siquijor. And
okay lang siya. Rate 1 to 10. Rate na ako mga 6 out of 10. Ang ganahan mo dyan daw ang place is katong waterfalls is mga to bago sa kuha. Sige naman may atog dagat good. So that's why. So kung tanon ko kung balik pa ba ko, dili na siguro. Tama nang isa lang, maka-experience lang ka makato na ka diri sa Siquijor. And kaya ra siya one day ra malibot na nimo ang Siquijor. Malaga na nimo tanan tourist spots. So it's very kamingoy lang pool. What's up guys? So, never in my life pa di ko nakatry og bathtub. So, i-try na ko aron kukabalon sa ako ni. So, explore lang tanong. So, I don't know kung tama ba yung ibuhat. So, tinaw-taw ko yun, bula-bula man siya. So, ano siya, bula-bula gamay. Ato saan papunon. Okay, so ready na itong bathtub. Wala na akong gipuno kayo, okay. Excited na kayo. 2 hours later. Alright, so muna ako bathtub. Nice experience. Dili kay dili ihaw sa tubig kay warm ang tubig, very relaxing. Right, so mga unsa me guys, bye bye. It ain't my fault.